Bakit kailangan mong magtipid? Kailan ka magtitipid? At paano ka magtitipid? Yan kabayan ang pag-uusapan natin sa hapong ito. Ang mga isasagot ko mga kabayan ay base po lamang sa aking eksperyensa. At ang vlog na ito, kaya ko po tinawag na vlog, ay dahil opinion ko lamang. Mariin ko pong sinasabi sa inyo na wala po akong sinasagasahan o wala po akong inaapakan na ideas po ng iba. Kaya kung ano man po ang aking mga sasabihin, sana kabayan kung nanonood ka ay lagi mong balansehin ang iyong pinapanood at lagi mong titignan kung ito ay applicable sa iyo. Kaya heto na kabayan, pag-uusapan natin bakit ka magtitipid, kailan ka magtitipid, at paano ka magtitipid at this time. At heto na po ang katanungan. Bakit ka magtitipid? Yan ang sasagutin natin. Unang rason kung bakit ka nagtitipid, dahil mayroon kang paglalaanan ng perang iyong tinitipid. Kaya yan ang unang-unang rason. Hindi ka naman nagtitipid na wala kang tinatarget, wala kang pinaglalaanan. At ano-ano itong mga pinaglalaanan mo ng pera, kaya ka nagtitipid. Kaya ka nagtitipid at ano itong pinaglalaanan mo? Ito na ang unang rason. Siyempre, karamihan, yung mga ibang tao, lalo-lalo na in my case dito sa Saudi Arabia, specifically, bakit ako nagtitipid dito sa Saudi Arabia? Bakit ka nagtitipid sa ibang bansa kung nandiyan ka? At bakit ka nagtitipid kung ikaw ay nasa Pilipinas? Yan ang aalamin natin at sasagutin natin base sa ating topic sa hapong ito. Kaya heto na, ang mga nabanggit na subjects kaya nagtitipid ay dahil gustong magkaroon ng emergency fund. At ano naman ang purpose ng emergency fund na ito? Ang emergency fund, maganda ito kung ang emergency fund na tinatarget mo kaya ka nagtitipid kabayan ay at least 6 months ng iyong budget. Napakaganda, di mo ba? Kaya tayo nagtitipid. At isa pa na i-integrate natin, kaya ka nagtitipid dahil alam mo sa iyong sarili minsan na wala ka pang sure na extra income na darating. Kasi hindi ka pa naman sure na mayroon ka agad extra income o opportunity para magawa mo yung extra income para huwag na lang sanang magtipid. Pero hindi nga sure mo lang gusto mo. Yung kung ano ang meron ka, yun ang iyong ginagawa ng diskarte para yung balang araw ay mapalago at gumanda. Yan ang unang rason kuha, kaya ka nagtitipid dahil mayroon kang tinatarget na emergency fund. Pangalawa, kaya ka nagtitipid dahil gusto mo na magkaroon ka ng pang-investments sa iyong future. Ayan. Kaya kung ikaw ay isang OFW o isang manggagawa kahit saan ka mang panig ng mundo, kinakailangan mong magtipid. At yung tinitipid mo na yon ay kailangan i-invest mo rin, kabayan. Hindi yung magtitipid ka para ibili mo lang ng luho mo. Kung nagtitipid ka para ibili mo lang ng mga hindi mo naman kailangan. Kaya sabi ko kanina, kabayan, kaya kailangan ibalansi mo ang aking mga sinasabi. Kaya nga nagtitipid para may pang-investment. Yan. At ang pangatlong rason, kabayan, bakit ka nagtitipid o bakit tayo nagtitipid? Nagtitipid at magtitipid tayo dahil para mayroon tayong magamit pang-upgrade ng ating career. Ano-ano itong mga pwedeng pang-upgrade ng ating mga career? For example, sa mga teacher, nagtitipid sila para may pang-tuition sa kanilang masteral. Kasi pag nakapag-masteral sila, ma-qualified sila sa mas mataas na posisyon. Ganon din sa mga nag-o-office, hindi lang teacher, sa mga public servant, sa mga police o di kaya sa mga government agencies. Sa atin naman, mga OFW, kaya tayo nagtitipid dahil nga the same story para meron tayong pambili ng libro o di kaya pangbili ng mga electronic
provision dito. At sa mga ibang cases naman, yung mga kapwa nating Pilipino, yung mga domestic helper, ay ma-upgrade nila ang kanilang skills sa pamamagitan na ng pag-iwan ng kanilang trabaho. Balang araw, kung lagi silang nagbabasa at bumibili ng mga libro patungkol sa financial literacy, ayan, kaya rin sila nag-iipon at nagtitipid para may pambili nun. Kasi sacrifice now, later on, you will have glory. Mahirap naman yung sabi nga ni Sir Chinkitan na nag-glorify ka na ngayon, bukas ay pulubi ka na. Mahirap naman po yung ganon. Kaya tayo nagtitipid ngayon para bukas ay mag-glorify tayo. Yun lamang po ang pangatlo. Kaya tayo nagtitipid para sa ating upgradement. Yan. At ang pang-apat, syempre yung pang-apat, pagsamahin na natin yung pang-apat natin at pang-lima. Ito ay yung pantulong natin sa ating pamilya. Pamilya in the sense na yung pamilya ng kapatid mo, yung pamilya ng ate mo o kuya mo, yung pamangkin mo, syempre saan pa ba sila tatakbo kung sakali na mayroon silang pangangailangan na kailangan talaga. At minsan, hindi maiwasan yung manghihiram sila. Well, hindi naman masama kasi ang hihiramin nila ay para rin sa kanilang pangangailangan. At lagi mo rin silang i-educate dahil napaka-importante ang pagtutulungan. Kaya kaya tayo nagtitipid, mag-set aside din tayo dyan. At pagsamahin na natin yung offering natin at saka tithes natin sa church. Pagsamahin na natin yan na pang-apat. Kaya tayo nagtitipid. Yan kabayan ang purpose kung bakit tayo nagtitipid. Ngayon, sasagutin naman natin yung pangalawang tanong, kailan ka magtitipid? Siyempre, unang sagot dyan, kung kailan ka magtitipid, siyempre, kapag may pera ka. Wala ka namang matitipid kung wala kang pera, di mo ba? Yan, kapag tumanggap ka ng pera, kinakailangan magtipid ka. Pag tinanggap mo yung pera, alam mong i-breakdown, kailangan na-track mo na yung pangangailangan mo sa isang buwan. Kung ang pangangailangan mo sa isang buwan ay dito sa Saudi, base sa akin, kung ang pangangailangan ko sa aking personal necessities dito ay gumagastos po ako ng 500 riyal, kasama na po sa akin yung pang-load ko. Ito, yung ginagamit ko sa pang-vlog, pantawag sa pamilya. Kasama na rin sa akin yung mga sabon, lahat ng gamit ko dito. At yung mga kinakailangan ko rin mga baon sa papuntang trabaho, ay kinakailangan alam mong i-breakdown yun. At kaya ka nagtitipid doon dahil pag nagkapera ka na, itra-track mo yun. Para makikita mo at alam mo kung kailan ka magtitipid. Isa pang kailan ka magtitipid, syempre, ito yung pagkakaroon ng sitwasyon na halimbawa, napasobra ka sa paggastos, napasobra, hindi mo na kontrol yung sarili mo, ay kinakailangan kung ano man yung naiwan na pera mo, kinakailangan i-breakdown mo na yun, disiplinahin mo yung sarili, tulungan mo, at paubutin mo na hanggang sahod. Mahirap kasi yung lagi tayong umaasa sa mga tao na uutangan natin kasi hindi maganda yon. Halimbawa, merong kang konting deficiency lang, sige pa rin yung sa sarili mo, ay mahirap din po. Kinakailangan marunong kang mag-adjust. Kung napasobra ka sa gastos, dapat sa succeeding days hanggang sa sahod ay kinakailangan magdisiplina ka. Ika nga sabi nila, kailangan tayong matutong bumaluktot kapag ang kumot ay maliit po lamang. Yan ang gagawin natin. Huwag naman yung magsinturon tayo kasi mahirap yun. Dito naman kasi kumpleto naman tayo sa pagkain, kaya dito hindi natin masasabi na tipid tayo kasi libre food dito eh. Kaya lang yung mga bagay na yon, kung kailan tayo magtitipid ay yun nga. Yan. At ang pangatlo na katanungan ay paano ka magtitipid? Ito nga yung kung paano tayo magtitipid. Siyempre, para makatipid ka, unang-una sa lahat, bago ka pa lamang tumanggap ng sahod, kinakailangan i-track mo na lahat kung ano ang mga pangangailangan mo at alamin mo na sa pay
magkano yung matatanggap mong pera. Ganyan kung paano tayo magtitipid. At kung magkano, pag natanggap mo na actual yung pera, dapat bayaran mo na ang iyong sarili. Kasi yan naman ang kinakailangan talaga. Pay yourself first. Kinakailangan mong bayaran ang iyong sarili. Depende na sa iyo kung magkano ang gusto mong ibayad sa sarili mo. Kasi ikaw naman ang nagpapatakbo niyan, pero kung ako ang tatanungin, kailangan 10% ang ibayad mo sa iyong sarili. Itago mo na yan at huwag mong isipin yan na pera mo pa yan. Dahil yan ay talagang nakatakda para sa iyong kinabukasan. At yung remaining, yun na yung mga i-breakdown mo. So, ganun talaga. Pag wala ka ng pera, wala na talaga. Huwag mong kukunin yung itinago mo na 10% ng pera mo, ng sahod mo. So, yan lamang po ang gusto kong i-share sa hapong ito. Naway mga kabayan, dito po sa aking community, shout out po sa inyong lahat at maraming salamat sa iyong walang humpay na pakikinig sa aking vlog at sana huwag kayong magsawa na suportahan po ako. At hanggang dito na lamang po, hanggang sa susunod kong video. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon, ang nagsasabi sa inyo, go negosyo, practical tips ang kailangan nyo. At ito ni Kabayang Bernard Tubera Gabaon para tayo ay yumaman. God bless you po.